Isang magandang araw mga kaibigan! Narito na naman po si Shen Shen TV na magbabahagi sa inyo tungkol sa kwento ng pag-ibig. Pero kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, like lang po ng ating video, pakiclick na rin ang subscribe button, at ganun din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga paparating ko pang mga uploads. Chapter 1 Merkulis na naman at kagaya ng dati, laman uli ng baklaran chart si Kylie at ang kaibigan niyang si Shira. Kapwa taimtim na nananalangin ang magkaibigan sa birhe ng Nuestra Senyora del Perpetua Socorro na siyang patron ng naturang simbahan. Kinukulit ang patron na ipetisyon silang magkaibigan para sa katupara ng kanilang kahilingan. Isa lang naman po ang parati kong ipinagdarasal. Naguumapaw sa feelings ang panalangin ni Kylie kaya hindi niya magawang tahimik lang nasambitin sambitin yon. Gusto ko ng lalaking magmamahal sa akin nang walang pag-iimbot at buong katapatan kahit hindi siya gwapong gwapo. Okay lang. Huwag lang naman sanang pantago ang pace. Yung hindi ko kailangan sa ba ng bayong ang ulo kapag may mga kasalubong kaming mga kilala ko. Sana rin po yung may utak dahil paano para maging matalino ang mga chikiting namin. Mahal po ang magpa-tutor eh. Hindi po requirement na mayaman siya pero kung pwede eh hindi ko tatanggihan. Please naman po. Natigil si Kylie sa paglilinta niya nang mapatingin sa kaibigan na nasa kanyang tabi. Pakiramdam kasi niya ay nakatingin ito. What? Pabulong na anas niya. Hindi ka rin demanding ano? Sabi ni Shaira. Kung makahiling ka, para kang umuorder sa Jollibee ah. Eh, hiling na lang ako. Magpapakyeme pa ba ako? Diba? Sabi nga, as and you shall receive. Mas maganda na yung specific baka magkamali pa nang ibigay sa akin. Kaya pala naman kinakalyo na yung tuhod mo. Sa kaluluhod, eh hindi pa rin ipinagkakaloob sa iyo ang hiling mo. Sobrang choosy mo kasi. Sariling petisyon mo na nga lang ang aatupagin mo. At huwag ka nang mangialam sa panalangin ng may panalangin. Ganting sagot ni Kylie. Hindi ko nga sana bala kaso narinig ko eh. Pwede, Pakimute. Ang sumit ng ale Tatanda kang dalaga niyan eh. Nagparinig pa si Shira. Maano naman? Hindi ako takot maging old maid ano? Hindi ka ng iba dyan. Excuse me. Hindi ako takot maging old maid. Hindi ka ng iba dyan. Excuse me. Hindi ako takot. Kaya nga may ispek na yung dasal ko para sure nakatanggap-tanggap sa akin yung iahambalang sa daraanan ko. Eh kung makahiling ka, shh, iwinasiwas ni Kylie ang kamay sa ere para patahimikin ang kaibigan. Hindi pa ako tapos makipag-usap sa itaas. I'm sure nakatakip na ngayon ang mga tenga niya. Parang iyon ang sinagot ni Shira pero hindi na yon masyadong pinansin ni Kylie. Bago siya muling pumikit para ipagpatuloy ang pagdarasal, ay may nahagip ang kanyang paningin. Isang lalaki. At kung hindi siya nagkakamali, ay eksakto ang itsura nito sa kanyang requirements. Tinititigan dapat ito ni Kylie, pero may humarang sa lalaki. Nagsunod-sunod na ang dating ng mga tao dahil magsisimula na ang misa. Kaya natabinga na ng na gusto ang kanyang potential jowa. Wait lang! Paalam ni Kylie kay Shira. Saka siya nagmamadaling tumayo. Mula sa kinauupuan niya. Gusto niyang makita ang lalaki. Malay ba niya? Baka sinagot na sa wakas ang kanyang dasal. Nasaan na? Wala na ang lalaki sa kinatatayuan nito. Panay ang lingon ni Kylie. Pero hindi na niya nakita. Sa sobrang kaabalahan, sa paghahanap ay nakaligtaan niyang maging alerto. Nagulat siya nang maramdaman ang bahagyang paghatak sa kanyang bag. Nang sulyapan niyo ni Kylie, ay nakita niyang bukas na ang bag at wala na roon ang kanyang wallet. Isang lalaki ang natanong niyang pasimple pero mabilis na naglalakad. Nagtumining ang radar ni Kylie. Hula niya ay ito ang dumukot sa kanyang pitaka. Hoy! Sigaw ni Kylie. Prueba na guilty ito. Dahil sa halip na lumingon katulad ng iba na nasa paligid, ay lalo pa nitong binilisan ang paglakad. Walang masyadong laman ang kanyang wallet, pero importante yon sa kanya. Bukod sa gawa sa primera klaseng Italian leather ang wallet, regalo rin yon ng mami niya bago ito pumanaw sa sakit na cancer. Ilang taon na ang nakalipas. Ginagamit ni Kylie ang wallet dahil isang paraan yon para maramdaman pa rin na may koneksyon siya sa ina. Kahit pa nasa kabilang buhay na ito, hindi yun pwede mawala sa kanya. Mandurukot! Tarangan nyo! Napasigaw si Kylie. Sabay takbo para tugisin ang lalaki. Mahirap maghabol kapag ka maraming tao. Hirap siyang sumiksik, lalo na at ang ibang napapaharang sa kanya ay matatanda. Alangan namang itulak niya ang mga ito. Nakalabas siya ng pinto ng simbahan. Ay nabuhayan siya ng loob. Natatanaw pa niya ang lalaki at pagkalipas ng malakas na bugso ng pagtakbo. Sa wakas ay abot kamay na niya ito. Biglang pumihit ang lalaki. Nanlaki ang kanyang mga mata. Nang makita ang patalim na hawak nito. Walang sabi-sabi na inundayan si Kylie ng saksak ng lalaki sa sobrang pagkasyak ay hindi na siya nakapag-react. Hinintay na lamang ni Kylie na maramdaman ang sakit na hatid ng pagtagos ng patalim sa kanyang katawan. Pero sa halip, na masaksak ay tumilampun siya sa isang tabi. Muntik pa na yang makahalikan ang ornamental plant na nakatanim sa malaking banga. Babagsak din dapat sa sahig si Kylie kung hindi siya nahagip sa bewang ng isang malaking bisik. Okay ka lang, miss? Mukha ng isang lalaki ang tumambad kay Kylie. Tumangulang siya. Paralisado pa rin yata ang vocal cord niya. Pero maya-maya ay may naalala. Tinatanaw niya ang mandurukot pero hindi na niya ito nakita. Biglang gusto niyang umiyak. Digtas nga siya pero wala na ang kanyang wallet na may sentimental value. May masakit ba sa'yo? Parang nabahala ang lalaki. Siguro ay halata na napapaiyak na si Kylie. Umiling siya. Eh bakit ka umiiyak? Hinagod ng daliri nito ang pisngi ni Kylie. Hindi lang pala siya naiiyak. Nangyari na, basa ang daliri ng lalaki nang ilayo nito yon sa kanyang mukha kasi yung wallet ko. Marami bang laman? Hindi pero may sentimental value yun eh. Galing sa mami ko. Patay na siya. At isa yon sa nalalabing remembrance niya. Huwag ka nang umiyak. Pag-aalo ng lalaki sa kanya. Nayamot si Kylie. Naiintindihan mo ba yung sinabi ko? Remembrance ng mami ko yon yung wallet ko. Tapos sasabihin mo, huwag na akong umiyak. Hindi naman kasi kailangan iyakan dahil hindi naman nawala. Heto oh, itinaas ng lalaki ang isang kamay na hawak ang kanyang wallet. Ha? Paanong? Sinwerteng nahablot ko mula roon sa lalaki. Sabay-tabig sa'yo para hindi ka masaksak. Uli-uli mag-iingat ka ha. Wow ha, over sa multitasking. Nasabi ni Kylie, numitila ang lalaki. Gaya ng sinabi ko. Swerte lang. Salamat ha. Wala yon. Pareho silang natigilan. Tila na ng ang sasabihin. Sa halip ay pinagmasda nila ang isa't isa. Hindi sinadya ni Kylie pero natagpuan na lamang niya na kinikilatis ang itsura ng kaharap. Hindi na rin niya kailangang mag-isip ng matagal kung ito na ba ang sagot sa kanyang dalangin. Hindi. Dahil kahit sa anong anggulo tignan ang lalaki, ay sasabing hindi ito kagupuhan. O sige, magpapakabrutal na siya. Isang paligo na lang ay tsaka na ito. Kung may magandaman sa mukha ng lalaking yon ay ang mga mata nito na nabiyayaan ng mahaba at maiitim na pilik. He had a smoldering gaze. Yung bang parang hinuhubaran siya sa isip. Pero kakatuwang hindi nakababastos ang dating but that it pansit imposibleng pumasang mati ni idol ang lalaki pwera na lang kung magpaparitoki ito sa Korea kung saan hindi mukhang katulong o hardinero ay nagagawang mukhang K-pop star masyadong brusko ang dating ng lalaki malaki ang katawan nito pero dahil nga siguro sa mukha ay butangero ang peg at hindi hunk. Kung gumandang lalaki ka lang ng kahit tatlong puntos, papasa ka na sana. Napahiya si Kylie sa naisip. Napaka-physical ba niya? Oo, malutong na sagot ng isang bahagi ng kanyang pagkatao. May kika naman, hindi ba? Hindi sa pagbubuhat ng sariling bangko pero may itsura si Kylie. I Stable rin siya sa trabaho. Sapat ang kinikita niya sa tatlong pintong paupahang apartment para mabuhay siya ng komportable. Idagdag pa ang income na galing sa pagdidisenyo ng t-shirt, mug at cup na ipinapasa niya sa isang design company. Kaya nga nagtataka siya kung bakit hirap makabing wit ng pakakasalan. Mag-isa na sa buhay si Kylie mula nang mamatay ang mami niya. High school pa lamang siya nang tuluyan silang iwan ng kanyang daddy. May sarili na itong pamilya sa New Zealand na katira. At naging iisang kapatid niya na bata sa kanya ng dalawang taon ay nasa Canada. Last year ay ikinasal ito sa Pilipino-Canadian boyfriend at ngayon ay buntis na. Natural lang siguro na atakihin ng lungkot si Kylie paminsan-minsan dahil sa kanyang estado. Mabuti na nga lang at kasama niya sa bahay si Shira. College pa lamang sila, ay naging magkaibigan na sila ni Shira. Nasa Dabaw ang pamilya ng kaibigan. At dati habang nagtatrabaho sa isang call center ang kaibigan, ay nangungupahan ito sa boarding house. Si Kylie naman ay nag-alok na pumisa na lamang ito sa kanya sa halip na umupa. Isang alok na buong pusong tinanggap ni Shaira. Bilang ganti ay ito na ang sumasagot sa bayad ng ilang utilities. Komportable at tahimik ang buhay ni Kylie ngayon. Ngunit may kulang. tagay ng ilang kababaihan. Gusto rin niya na may makakatuwang. At iyon din ang mismong bagay na ipinagkakait sa kanya. Kasi nga physical ka. Sumbat ng kanyang isip. Muling pinagmasdan ni Kylie ang kaharap. Kulang talaga ng ilang paligo ang lalaki. Oh, paano ba? Sabi nito. Lalakad na ako. Anong trabaho mo? Sukat ay naitanong nito. Kung ano-ano, parakit-rakit lang. Lalo nang dumausdos pa ibaba. Sa pamantayan ni Kylie ang lalaki. Disappointed siya. Ang akala pa naman niya ay night in shining armor turned love of my life ang magiging peg nito. Sige, salamat uli ha, sabi na lamang niya. Walang anuman. Ngumiti pa ng bahagya ang lalaki, sa siya iniwan. Sinundan ito ng tingin ni Kylie. Noon lang niya naalala na hindi pala nila naitanong ang pangalan ng isa't isa. Sa kung anong dahilan, ay nangihinayang siya. Mula sa likuran ay may humila sa kanyang braso. Hoy bruha! Muntik na itong masapak ni Kylie. Mabuti na lang at napigilan niya ang pagigkas ng kamao. Mataas pa ang kanyang adrenaline level dahil sa mga pangyayari. Napaurong si Shira. Oh, bakit ba violent ka? Nadukutan kasi ako. Akala ko binalikan ako. Ha? Anong nakuha? Yung wallet ko pero naibalik din. Ibinalik sa'yo? Wala yatang laman eh. Inismira niya si Shaira. Hindi. May ibang nagbalik. Yung lalaking humila sa akin para hindi ako masaksak. Nung mandurukot na hinahabol ko. Hinabol? Hindi mo ba alam na delikado yung ginagawa mo? Ebigay ni mami yung wallet na pinitik niya. Ano ka namang hayaan ko na lamang? Muntik ka kamong masaksak. Muntik lang naman. Hinila nga ako nung lalaki kaya ayun, nabawi niya yung wallet ko. Uy, hero. Nasa na? Di ba dapat nagkakapi na kayo ngayon at bukas eh first date niyo na? Napakamot sa ulo si Kylie. Tumaas ang isang kilay ni Shira. O ano? Mali mo naman kung may asawa na yun at limang anak. Kaya nga kayo magkakape para matanong mo. Eh kasi, ano? Wala, halika na nga. Ay, hindi. Sagutin mo muna ako. Ba't hindi mo siya inusisa? Eh, hindi siya cute. Pinandilatan siya ni Shira. Yun lang. Hindi ko nga type eh. Kasi hindi gwapo. Sambakol ang mukha ng kaibigan. At alam ni Kylie kung bakit. It was an old argument between them. Ayon sa kaibigan, ay masyado siyang physical. Sobrang choosy. Kaya tuloy, hindi siya magka-boyfriend. Ano ka ba? Don't judge a book by its cover. Hindi mo pa ba nabalitaan yon? Hindi sa ganon. Eh ano pala? Bakit pa ba natin pinagtatalunan ito? Mood and academic na, hindi ba? Wala na siya. Ni hindi ko nga alam ang pangalan niya kaya malabo magkita pa kami ever. Kaya, tara let's na. Paano ka ba makakahanap ng jowa kung ang dami mong oklay sa buhay? Mukhang nasa mood pa. At nanenermon si Shaira. Nagsalita ang may jowa hindi naman ako katulad mo, no? At at magkajowa. Sa ngayon ay mas importante sa akin na mapatunayan sa pamilya ko na kaya kong tumayo mag-isa. At saka, kung gusto ko ng jowa, may Paul ba ko. Si Raul? Ha? Ah, oo nga naman. Si Raul. Pangaasar ni Kylie. Isa sa mga dahilan ni Shira si Raul. Kaya ayaw umuwi ng kaibigan sa Dabaw. Kaibigan ng pamilya nito ang pamilya ni Raul at bata pa di umano ang dalawa. Ay ipinagpapareha na. Ang kaso ay hindi type ni Shaira ang lalaki. O baka mas tamang sabihin na inaayawa ng kaibigan ang lalaki dahil ipinagsisiksikan niyon ang kaibigan. Demanding at perfectionist di umano ang mga magulang ni Shaira. Lalo na ang mami nito. Nagsawa na raw ang kaibigan na parang nakatungtong lagi sa numero kaya nang makakita ng pagkakataon para lumayo sa mga magulang ay ginawa ng kaibigan niya. Mahilig magbinta si Shaira pero ang mas pinagkakakitaan nito ay ang pagiging illustrator. Gumagawa rin ng brochure, flyers at kung ano-ano pa ang kaibigan. Karamihan sa mga kliyente nito sa ganong racket, ay NGOs. Huwag mong gawing katatawanan ang raon na yun, ha? Husband material yun. No, sagot ni Shaira. Ba't hindi mo pa sunggaban kung ganon? Iba ang priorities ko. Eh ikaw, paano ka makakahanap ng susunggaban kung lahat na lang ng makasalubong mo? Hinahanapan mo ng kapintasan, hindi ako psychiatrist pero hindi kaya sa totoo lang. Takot kang magkajowa. Kulang na malaglag ang mga pangani ni Kylie sa sinabi ng kaibigan. Siya pa ang takot magka-jowa. Sobrang atat na nga niya. Parang ang tutubuan na siya ng inferiority complex sa ideyang NBSB. No boyfriend since birth. Hindi niya maiwasang magtanong kung ano ba ang mali sa kanya at hindi siya makabingwit ng boyfriend. Hindi naman nakakapagtaka yun kung sakali. Patuloy na pagsasalita ni Shaira. Iniwan kayo ng daddy mo. Baka dala mo pa ang trauma na idinudulot niyon. Nakakapagtaka yun. Kung sakaling patuloy sa pagsasalita si Shaira, iniwan kayo ng daddy mo. Baka dala mo na ang trauma na idinudulot niyon. Hindi mo lang napapansin o inaamin. Kunwari, sabi ka na magka-boyfriend pero kapag ka may umaaligid na sa'yo, hinahanap mo na ang kapintasan para hindi ka na ma sa kanya. That is so incredible, sagot ni Kylie. Incredibly, you're wrong. Kung makita mo yung lalaking sumagip sa wallet ko, kahit siguro ikaw, hindi magkakagusto sa kanya. Ngayon kakain ba tayo o dadakdak na lamang dito hanggang sa dumating ang ikalawang paghukom? Ihiling-iling na sumama. Sa kanya si Shaira. Pumaparada pa lamang ang taxi na sinasakyan ni na Kylie at Shaira pa uwi. Ay natanaw na ni Kylie ang L-truck na nakaparada ilang metro ang layo sa kanyang apartment complex. May ibinabang mga gamit doon. Muebles, appliances, malaking kahon. Mukhang may bagong lipat sa kalye nila. Habang binabayaran ni Kylie ang driver, ay may dumating namang pulang sport car. Huminto sa likod ng L-Track at umibis mula roon ang isang lalaki. Napatulala si Kylie mula ulo hanggang paa at paikot-ikot pa. Ay naguhumiyaw ang isang kataga para ilarawan. Iyon, Hank with a capital H. Moss green polo shirt at beige slack ang suot ng lalaki. Leather loofer ang sapi nito sa paa. Matatangkad. Lagpas 6 feet siguro ang height nito. Hindi kalakihan ng katawan pero mukhang alaga yon sa gym. Nakashade ito na sa tingin niya. Ay okli ang tatak. Nagpagwapo ang shade na yon ng ilang paligo sa lalaki. Hinay-hinay ang -hina paglalaway at bababain tayo rito. Kung hindi pa nagsalita si Shira, ay makakalimutan na ni Kylie na buhay ito sa mundo. Natoon kasi lahat ang kanyang pansin sa lalaki. Di yata't nakaamba nang sagutin ang kanyang dasal. Nakashade yan. Hintayin mong alisin niya at baka duling o okay kirat yan. Panira talaga tong ilusyon ng kaibigan. Kahit kailan, Eksakto naman ganon mismo ang ginawa ng lalaki. Inalis nito ang suot na shade at hindi ito kirat o duling. Parang ang mas gwapo pa ang lalaki ngayong wala ng tabing ang mga mata. You were saying, baling ni Kylie sa kaibigan. Ang sabi ko, haleluya! Dininig ka na yata pero naghintay pa tayo. Baka maya-maya ay dumating si Mrs. at sina Junior. Single yan. Halos nakakasiguro si Kylie roon. Kung may pamilya na yan, dapat ba nang sasakyan? E malay mo nga kung si Mrs. ang sakay nung, nung ba na yon? Tumuli na sa loob ang bakanteng bahay ang lalaki. Saka sinimulang manduhan ang mga nagdidiskarga ng kagamitan mula sa elf truck nang mapadaan ang isang kapitbahay ni Nakaili, ang kismosong si Tony otonya, sa buhay na pinaninindigan na nito ay agad niya itong hinagip sa braso. Sino si Papa? Ngumuso si Kylie sa direksyon ng bahay. surebol na alam yon ng baklita. Mapapahiya ang lahat ng reporter ng kapuso, kapamilya at kapatid network sa bilis nitong makasagap ng balita. Apo yan ni Lola Herminia. Tama ang kanyang hula. Updated na agad si Tonya. Umagos mula sa labi ng baklita ang datos. Tungkol sa di umano. Apo ng matanda. Ilang buwan pa lamang na namamaya pa. Sa kanya ipinamana yung bahay. Nabanggit na sa akin pa ni Lola. Sa paboritong apo iiwan ng matandang tirahan. Kaya nga raw ipinaparenovate na rin para kung sakali matigok siya, eh hindi na po problemahin ni Apo ang pagpapaayos ng bahay. Single si Papa. Kung may jowa-jowaan, dyawa, hindi ko pa alam. Satisfied? Ano ang panama sa'yo ni Corina Sanchez? Mahaasahan ka talaga, sabi ni Kylie. I'm sure kakaririn mong bingwitin, Ana ng bakla. Pasalamat ka at loyal ako kay Marco. Kung hindi, nako, wala ka ng kapag-apag-asa sa kanya. Of course naman. No, he's my dream guy. Kasi hodang mapudpod ang tuhod ko sa kalalakad ng paluhod sa baklaran. Gagawin ko. Magkagusto lang siya sa akin. Sagot ni Kylie. Pil na pil niya. Nasimulan ang katuparan ng kanyang pangarap. Maglalaway pa ba kayo dyan? Ako papasok na, sabi ni Kyra. O paano, mauna na kami. Nag-PPMS si Aling Shaira. Akala mo may matris pa pala. Kung umasta kasi parang magsasara na ang factory eh. Kirit pa ni Kylie. Inirapan lang si Kylie ng kaibigan. Hindi na niya ito pinansin. Lalo at natanaw niyang lumabas uli ng bahay ang gwapong lalaki. Sasakay dapat ito sa kotse. Ngunit napatingin ang lalaki sa isang gulong. Tumalungko ito. Sinipat yon sa katila na pamura. Luminga-linga ang lalaki. Kapag kakunwan ay ngumiti at saka nagsimulang maglakad palapit sa kanila ni Tonya. Nahigit ni Kylie ang hininga. Bumilis din ang husto ang sasal ng kanyang dibdib. This is it. Pagbubunyi ni Kylie. Mukhang makikipagkilala na sa kanya. Ang future husband niya. Hi there. Mas maluwa ang ngiti ng lalaki na makatayo na ito sa harapan nila. Hi! Sagot ni Kylie na nilagyan ng kaunting landi ang tinig. I just moved in. Grandson ako ni Grandma Erms. Anito. By the way, I'm Wendell. I'm gorgeous. Inunahan siya sa pagsasalita ni Tonya. Inilahad agad ng baklita ang kamay. Sagot ni Kylie na ng kaunting landi ang tinig. I just moved in. Grandson ako ni Grandma Erms. Anito. By the way, I'm Wendell. I'm gorgeous. Inunahan siya ng pagsasalita ni Tonya. Inilahad agad. Nang baklita ang kamay sa lalaki. Joke lang. I'm Antonia. Iwinawisiwas pa nito. Ang mahabang buhok na parang hindi napansin ni Wendell ang nakalahad nitong kamay ay si Tonya. Si Tonya mismo ang nakipagkamay sa lalaki. Dinaig ng bruha ang kanyang beauty. Tagarito ba kayo? Tanong ni Wendell na sumulyap din sa kanya. Sabay silang sumagot ni Tonya. Oo naman. Then you are exactly the person I'm looking for. Same here. Sagot ang puso ni Kylie. What can we do for you? Matamis ang itin tanong. May alam ba kayong talyer? Plat yung gulong ko eh. Nawa ay kabahagin ka. Nakasimangot na sabi ni Kylie kay Kyra. Ikinwento niya sa kaibigan. Ang nakakainis na pangyayari at hayun ang kaibigan. Kung makatawa ay parang hindi na ito matatapos. Piler ka kasi. Nagiilusyon ka na kaagad na type ka. Eh magpapapalit lang pala ng gulong. Isa pa, my goodness. Wala siyang spare tire. Ang gara ng sasakyan tapos wala siyang extra na gulong. Meron naman, kaso lang nagatubili si Kylie. Kaso hindi raw niya type magpalit ng gulong. Hindi niya type o oh, hindi siya marunong. Maat pa. Ganting sagot niya. Magalpak na naman ang tawa si Shira. Hank nga, lampa naman. Mabuti pa si mamang butanghero. Iniligtas ka sa pananaksak ni Mando. Nabawi pa ang wallet mong naguumapaw sa sentimental value. Balik na naman tayo sa isang yon. Ulit-ulit. Hindi ko na nga makikita yon kahit kailan. Kaya, ba't pa ba pinag-uusapan pa natin? Kaunti na lang ay mapipi ko na talaga si Kylie. Sorry. Wala lang magawa. Pero sige. Bigyan natin siya ng tsansa si Mr. Pogi. Baka naman pangit lang ang first impression natin sa kanya. Kung di siya titira, eh di nasa iyo na ang lahat ng pagkakataon para kilatisin siya at akitin kung karapat dapat. Yun din mismo ang iniisip ni Kylie. Noon pa lang ay excited na siya. Nag-uumapaw ang kanyang paniniwala na sa wakas ay dininig na ang kanyang panalangin at sandali na lang ay malalaman na niya kung ano ang pakiramdam ng may jowa. At dito na po nagtatapos ang chapter 1 ng aking kwento na wapo ay patuloy kayong sumubaybay sa aking munting channel. Maraming salamat po and God bless all.